Pwesto na tayo sa ating pong mga pwesto, mga minamahal. At aking po iniling tayong lahat, tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang salita ng Diyos. Natin na po minamahal mga ngaral, ating beloved preacher, Brother Bugoy niya. God bless you, beloved Brother Joe, Sir beloved Elder. Let us pray. Umudagila at mapagpala namin Diyos sa manaming banal, minabakabait at pinakamamahal na Panginoong Isus muli. Sa maghapon, ang aming tao sa puso, marubdob na pagpapasalamat, paglulahati, pagsamba, ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob mo sa amin upang sama-sama sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po malapay nung sa unang yugton, mananagawa nilang isan ang mga papuring awit, ang mga patotoo, awitin na inyong mga awit na iyong sinamahan, yung Santong Espiritu na ipinadama sa amin sa pagbibigay ng may katapatan ng mga anak patuloy, sumusunod. Muli, pag-aralan ng iyong mga salita, kami muna ay nanikluhod, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat namin nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala, linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkurmihan, ng banal na dugo, mag-usap krus ng Kalbaryo. At langisan mo po yung mga salita, pati pa ibang lingkod sa kanakin, wala pong magagawa. Pawiin mo nga pag-alilangan sa mga puso at isipan. Sa unang dalangin namin, dearly beloved Pastor, Will Distrad Almeida, dear beloved children, and beloved Mama dear. Aming sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlang cast out, in the mighty name of Jesus, anoint thy word, O Lord, we bind the power of darkness cast out from us right now. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Palakpakan muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Talagang mabilis ang ikot ng orasan. Alas 2 na kaagad. Magandang hapon na po sa lahat ng ating iniibig, minamahal na mga kapatiran, ating kapili ngayon, sa ating lingguhang gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. Po'y nagdadaos ng lingguhang gawain ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ating pong pinapabot ang ating paggalang na may pagmamahal, at ating pong laging inaalaala ang kanilang mga huwarang mga turo. Ating dearly beloved and honorable Pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at atin din pong pinapabot ang ating pagbati na may pagmamahal sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating mga beloved workers, elders with church, minamahal na mga bisita, welcome po kayo sa ating banal na gawain, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook, good afternoon na po. Purihin ang ating mahal na Panginoon sa ating minamahal iniibig na mga kapatiran. Muli, ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauukol sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Diyan bibihira tayo maminamahal na tumatayo, kaya binibigyan natin ng lahat ng pagkakataon upang matuto, mangaral, magsasagawa ng ating tungkuling spiritual. Dahil hindi naman po tayo bumabata. Amen. Kaya, ang Diyos ay naghirang sa kanyang iglesia. Andiyan po yung fivefold ministry na ginagampanan ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama dear. Sila'y wala na, nandiyan ang kanilang mga anak. Andito ang mga manggagawa. Andito po ang ating mga helps of the church, beloved elders. Nangangaral ang mabuting balita upang tayo po ay lumago, manatili ang ating pananampalataya. Kaya pahalagahan po ang bawat ating isinasagawa, mapamiyerkules, Biyernes at Linggo na mga gawain. Dahil ikaw at ako na nakikinig at gumagawa nito ang siyang makikinabang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa hapong ito, maminamahal, ating pag-usapan yung pagkalinga sa ating kapwa Kristiyano. Alam niyo, maminamahal, magmula sa ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor,
mga beloved children nila. Down sa amin na mga ordained preacher, mga preachers, mga tumatayo sa pulpito, helps natin, beloved elders. Kami po ay nangangaral. Minsan inyo pong napapakinggan, napakasakit ng aming mga binibitawan. Minsan hindi na namin napapansin dahil out of our emotion. Amin pong minsan nakaligtaan yung pong ating pinamahal na mga kapatiran na sasabihin na nga natin maminamahal, sobra naman ang mga pangangaral, napakabigat. Sa madaling salita, nakulangan ng pagkalinga. Panibagong taon ang ating pong hinaharap, pangalawang linggo ng taong 2026. 2026. Medyo maminamahal ating pong tingnan ang ating iglesia, ang ating mga kapwa mananampalataya. Dahil napapansin ko maminamahal, para lamang tayong nagdadagdag bawas. Madadagdagan ngayon, mababawasan sa susunod. Ano po ba ang kakulangan? Ano po ba ang problema, maminamahal? Kaya ito po ay aking ipinagpipray sa ating mahal na Panginoon. Ano pong problema? Nasobrahan na ba sa sobrang higpit? Sobrang luwag? Sa aming mga pangangaral ba, mahal na Panginoon, hindi na namin tinitingnan na napakarami na palang nasasaktan? Alam niyo po, lahat yan ay nasa isipan ng mga nangangasiwa, ng mga nangangaral. Kaya para sa inyong kalaman, sagutin ko ang mga bagay na ito. Na wala kaming layunin kapag tumatayo, nangangaral ang mabuting balita, kung di ikaayos ng ating buhay espiritual para tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Huwag ninyong ikasama. Huwag ninyong masyadong bigyang diin na napakabigat ng aming mga binibitawan. Napakabigat ng aming mga binabalangkas. Ang ating titingnan dito, maminamahal, ay ang ating mga sarili. Tama pa ba? Angkop pa ba tayo sa ating inaasam-asam na pagbabalik ng mahal na Panginoon? Sasalubong tayo sa Kanya para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Dahil ang lahat ng mga mensahe, iyan ay pantay-pantay at ipinapangaral para sa ating lahat. Walang pinatuturingan diyan. Walang sinasabing single out diyan. Walang pinangungusapan kung sino man, kung hindi tayong lahat upang tayo mapabuti. Kaya ngayon, maminamahal, ating balikan. Dahil kung walang pagkalinga sa iglesia, kung walang pagkalinga sa ating kapwa mananampalataya, isang tiyak na bagay lagi nating iisipin, maminamahal, na mayroon lamang laging dihado dito. Mayroon lamang laging nasasaktan. Alalahanin ninyo sa hapong ito na ang mga pangangaral na aming binibitawan ay parang pawang ikabubuti lamang sa bawat mananampalataya. Hindi ikasasama, hindi ikatitison, hindi maminamahal para tayo mawala, kung hindi tayo'y panghawakan dahil tayo lamang ay nabubuhay sa kanyang kahabagan. Tayo lamang ay nagtitiwala sa ating pananampalataya na huwag tayong iwanan ng ating mahal na Panginoon, at sa pamamagitan ng mga kaunti naming nagagawa para kayo ma-encourage, para kayo mamulat, para kayo mapanghawakan sa inyong pananampalataya, ay sinisikap ng mga mangangaral buong puso, buong isip, buong kaluluwa. Kaya nga ito'y pinuhunanan ng pananalangin, pagluhod, maminamahal, upang ang salitang ito'y titimo sa ating mga puso. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakausap ako isang kapatiran, maminamahal. Ang sabi niya, mabibigat ang aking napapakinggan dito, pero nasa puso, tumutusok, naintindihan ko,
naunawaan ko ang mga salitang ito. Ito'y talagang tagus sa aking buto. Doon sa ating pinanggalingan, maganda, talagang theoretical, mayroon talagang laman ang mga sinasabi. Pero pag alis namin sa aming bahay-sambahan, wala na kaming natutunan. Kaya salamat sa mahal na Panginoon, dahil totoo at totoo ang ating napapakinggan dito. Ang ating mga ngaral, bagamat hindi kami nag-aral. Ako, nag-aral ako, pero hindi ko nagagamit ang aking pag-aaral sa Bible School. Kami ay umaasa sa banal na Espiritu Santo ng ating malapit na tayo'y samahan sa ating pag-aaral ng kanyang mga salita. Dito po sa aklat paminamahal ng unang Pedro, pakibasa po ang kabanatang 4, versikulo 16 hanggang 19. Kindly, praise the Lord. From the book of 1 Peter chapter 4, verses 16 up to 19. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang Pedro, sa kabanata ay 4, talata ay 16 hanggang 19. Ito po ang nakasulat. Ngunit kung ang isang tao ay magbata na gaya ng Kristiyano, ay huwag mahiya, kundi luwalhatiin ang Diyos sa pangalang ito. Sapagkat dumating na ang panahon ng pasimula ng paghuhukom sa bahay ng Diyos. At kung mauna sa atin, ano kaya ang wakas ng mga hindi nagsisitalima sa ebanghelyo ng Diyos? At kung ang matuwid ay bahagya ng makaligtas, ang masama at ang makasalanan ay saan kaya magsisiharap? Kaya't ipagkatiwala naman ng nangagbabata ayon sa kalooban ng Diyos ang kanilang mga kaluluwa sa paggawa ng mabuti sa tapat na lumalang. Pagpalain po ng malapay ng kanyang mga salita na ating binasa. Alam niyo, maminamahal, dito po'y maliwanag ang mensahe. Ang sabi rito, if any man suffer as a Christian, let him not be ashamed, but let him glorify God on this behalf. Alam niyo po ba, maminamahal, magmula pa kanina sa ating mga beloved visitors, sa lahat ng mga Kristiyanong narito, kung inyo pong napapansin ang ating ginagawa, magmula sa opening prayer hanggang patapos, kung paano tayo tinuturuan para makalapit sa ating mahal na Panginoon. Magmula sa unang prayer, magmula sa mga patotoo, sa mga papuring awit, tinuturuan tayo paanong umawit sa mahal na Panginoon, paanong makinig sa mga patotoo, paanong sumabay sa mga papuring awit ng mga iba't ibang grupo ng mga awit. Paano tayo nakikinig, maminamahal, hallelujah, at iniimbita ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Paano tayo nagbibigay, sumunod tayo dahil itinuturo sa atin at pinakikinggan ang mensahe ng kaligtasan. Ito po'y unang-unang hakbang ng pagkalinga sa inyo ng mga tumatayo sa pulpito na ang aming tinuturo ay base sa sinasabi ng banal na kasulatan, na ito lamang ang ating ginagawa. Pagkatapos dito, nagbubunga, maminamahal, ng kapayapaan. Nagbubunga ito, maminamahal, hallelujah, ng pag-ibig sa isa't isa. Nagbubunga ito ng kagalingan sa ating karamdaman, pagbabago ng ating buhay. Ito lang ating ginagawa. Ang tawag dito ay pagkalinga. Ang tawag dito ay pagtuturo ng buong puso, buong isip, buong kaluluwa. Dahil kung hindi natin i-practice ito, maminamahal, kaya nga lagi kaming, akala ninyo galit kami. Akala ninyo galit ang iyong lingkod kapag kayo sinisita, kapag kayo po'y nasisita, at kapag kayo po'y tinutumbok sa aming mga pinangangaralan. Bakit, maminamahal? Dahil lugi kayo kapag hindi ninyo ginagawa yung ating inuumpisahan pagdating natin dito. Kaya nga dapat maunawaan natin kung anong ating ginagawa dito. Anong sinabi ng Biblia? Present your bodies a living sacrifice, holy, and acceptable unto God, which is your reasonable service. Romans chapter 12, verse 1 and 2. Kindly, pakibasa. Present your bodies a living sacrifice. Grabe, maminamahal. Kindly, kibasa po ang talata. Dito po sa aklat po ng Roma, kabanata 12, talata 1 hanggang 2.
Kaya nga mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, na kaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng iyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa pagpapalakpak nga lang, ang iyong pinapalakpakan dito, ang salita ng Diyos sa ating binasa, hindi yung nagbasa. Ang ating pinapalakpakan dito, hindi si Brother Buboy nandito sa harapan. Ang mga sungliter naman tumatayo. Kapag pumapalakpakan, pinapalakpakan mo ang ating mahal na Panginoon. Dahil ang ating pinupuri, sinasamba dito, ay walang iba, kundi ang ating Diyos. Amen? Ito yung sinabi. Ibigay daw natin ang ating buong puso, buong isip, buong kaluluwa, lakas sa araw ng pananambahan. Ito ang ating ginagawa. Tinuturo. Kapag hindi ito ituturo, maminamahal, sabi nga ng ating mga ngaral kanina, paano kami pagpapalain kung hindi ito tinuro ng pagbibigay? Ito palang susi ng pagpapala. Nung ating sinubukan, ating ginawa, pinagpala ang sumubok, ang sumunod. Nung tayo makinig, amen, nung ikaw ay makinig ngayon, nung una kang makakilala sa malapayon, nakinig ka, halila sa Ebanghelyo, sa lahat ng ating ginagawa, sa lahat ng ating tinuturo, nakita nyo, ang inyong pagiging balasubas ngayon, ikaw ay matinong tao na. Pwede nang i-represent. Hallelujah. Makikita na talaga ang pagiging tunay na Kristiyano. Ang iyong karamdaman ay pinagaling. Nagbago ang buhay mo. Balasubas ka noon. Ngayon ay napakamaginoo mo na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nagpupo ka na dati-rati. Hallelujah. Akala mo mga salita na mutawi sa iyong bibig ay salitang kanto. Pero ngayon, praise the Lord. Hallelujah na po. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito maminamahal. Balik doon sa unang Pedro 4, talatang 17 sa Ingles. Ang sabi riyan, maminamahal, ang sabi diyan, for the time is come that judgment must begin to the house of God. And if it first began at us, what shall the end be of them that obey not the gospel of God? Ang pasimula daw ng paghuhukom, ang pasimula daw maminamalang huhukman ng ating malapayunan ay sa atin mismong mga Kristiyano. Pagkatapos, hallelujah, ang sabi ng Biblia, ano daw kaya ang kahinatnan doon sa mga hindi naniniwala sa atin? Kaya itong mga salitang ito, maminamahal, ang ating pinagbabatayan, ang ating pinagsusubikapan, hallelujah, ipangaral sa ating mga kapwa-tao, kapwa Pilipino, sa ating kapwa barangay, sa ating mga mahal sa buhay. Huwag mo silang pababayaan na ang atin lamang natutunan kapag ikay pumasok na narito na sa gawain, hindi mo may pamahagi sa kanila. Kahabag-habag ang ating minamahal mga kababayan. Nung Biyernes, nagdaos diyan sa dako ng Quiapo, Luneta. Laksa, ang sabi nga, minamahal, mga around 600,000 na tao ang dumagsa na wala namang kabuluhan ang kanilang ginagawa. 4 ang patay. 1,000 ang nasusugatan. 1,000 ang nagkakaroon ng mga pinsala. You can just imagine. Hindi po pagkalinga doon sa kanila na yun ay nasa katotohanan. Sila'y nadidisip na minamahal. Ang totoong pagkalinga, imulat yung ating minamahal na mga kababayan na yan. Dalhin po natin dito sa totoong iglesia ng ating banal na gawain. Sa buong Pilipinas, napakaraming gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Matutunan nila na kailanman ang Diyos ay hindi nagiging semento, hindi nagiging bato, hindi naging krusipiko, hindi naging inanyuang larawan, maminamahal. Dahil sinabi ng Biblia, Juan 4:23-24, ngayon ang panahon para makilala ng buong Pilipinas at buong mundo ng Diyos ay Espiritu.
At hinahanap niya ang magsisamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan. Dahil ang Diyos ay Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Kindly, just imagine, kindly, basa. Juan 4:23-24. Wala yata monitor sila dito. Hindi nila maintindihan. Amen. Praise the Lord. Ganito pagkasabi, datapwat dumarating ang oras at ngayon nga, nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ang Diyos ay Espiritu, at ang mga sa Kanya'y nagsisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Amen. Purihin at palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hinahanap ng Diyos ang mga nagsisamba sa Kanya. Hindi po hinahanap yung mga sumasamba doon sa mga inalyuang larawan, doon sa mga kinababaliwan ng ating mga kapwa Pilipino. Walang natatamo, maminamahal. Mali na paglapit, mali na mga turo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, ang tamang turo, ang Diyos ay Espiritu. Pag sinabing Espiritu, wala siyang laman, walang buto. Hindi siya krusipiho, hindi siya bato, hindi siya simento, hindi siya kagaya ng sinabi ng Biblia, maminamahal, ng Salmo 115, talatang 4 hanggang 8. Ayan o, hindi siya ganun. Kindly, pakibasa yan. Salmo 115, talatang 4 hanggang 8. Hindi daw ganyan ang Diyos. Kindly, basa, praise the Lord. Amen. Dito po sa mga awit, kaparatay 115, talatay 4 hanggang 11. Amen. Hanggang 8. Hanggang 8. Ang kanilang mga Diyos-Diyosan ay pilak at ginto, yari ng mga kamay ng mga tao. Sila'y may mga bibig, ngunit sila'y hindi nangagsasalita. Mga matay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakakita. Sila'y may mga tainga, ngunit hindi sila nangakaririnig. Mga ilong ay mayroon sila, ngunit hindi sila nakakaamoy. Mayroon silang mga kamay, ngunit hindi sila nangakatatangan. Mga paa ay mayroon sila, ngunit hindi sila nakakalalakad. Ni nangagsasalita man sila sa kanilang ngalangala. Sa 8, ang nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila o bawat tumitiwala sa kanila. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Narinig natin, maminamahal? Hindi galing sa amin yan. Biblia mismo nagsasabi. Bakit hindi yan ipinapangaral ng mga nangangasiwa sa ating relihiyon? Ba't hindi minulat, maminamahal, ang ating minamahal na mga kababayan na mali ang kanilang ginagawa? Dahil wala silang pagkalinga sa kanilang kapwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sino ang kakalinga sa kanila? Ikaw, kayo, ako, tayo na nakaalam sa katotohanan. Tayo ang inutusan ng ating mahal na Panginoon. Kalingain sila. Imulat sila sa katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Nung maglindol diyan sa Cebu, nung bumaha, nung ngayon na naman, hallelujah, bumigay yung landfill ng Cebu. Ilan ang sa ating mga kababayan ang nangamatay, napahamak dahil sa kasasamba sa mga ribulto, sa mga Diyos-Diyusan nang sabi ng Biblia, maging kagaya kayo nila kapag kayo sumamba diyan, kapag kayo manatili diyan, maging kagaya kayo sa kanila. Sinabi ng versikulo 8 ng 115 ng Salmo. Ayan o. Ang nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila o bawat tumitiwala sa kanila. Kung totoong Diyos yan, maminamahal, nandun na tayo, panata, taon-taon, nandun na tayo, nagsasakripisyo. Bakit pumapatay? Bakit may namamatay? Bakit may napipinsala? Maglagay tayo ng karunungan sa ating isip, sa ating puso, maminamahal. Hallelujah! Bakit niyayakap pa rin ang ating minamahal mga kababayan? At bakit ang mga Kristiyanong katulad natin hindi nagmamalasakit sa ating kapwa? Magmalasakit tayo sa ating kapwa, maminamahal. Dahil ang sabi rito, maminamahal, ang pinakaunang batayan nitong araling ito, ang sabi rito, ang prayerful church is a powerful church. Ang prayerless church
ay powerless church. Ang church na binabanggit dito ay mananampalataya. Ikaw at ako, tayo, Kristiyano, mga Kristiyano. Ang mga Kristiyano daw na hindi mapanalanginin ay hindi makapangyarihang Kristiyano. At ang Kristiyano daw na hindi marunong manalangin ay walang kapangyarihan na Kristiyano. Tingnan niyo po, dahil ang tinuro sa kanila, lumapit lang doon, dahil panata, anong ipinanalangin? Magtutulakan? Susunod doon sa agos ng napakaraming tao? Yung iba daw, nadudukutan na. Yung iba, maminamahal ay talagang grabe ng sakripisyo. Mali ang pagtawag, mali ang pagkaturo. Kaya sino pong kakalinga sa kanila para imulat sila sa katotohanan? Ikaw na nakaalam sa katotohanan. Ako, tayo na mga Kristiyanong tunay, dito sa Iglesia ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ikaw ang nakakaalam sa kanila. Nang sabi ng banal na kasulatan, ang nagtitiwala pala sa mga inanyuang larawan na yan ay maging katulad nila. Kaya unang-una, maminabal, na dapat isaalang-alang mo pag malasakitan sila. Ipanalangin, turuang manalangin. Hindi yung panalangin na pabalik-balik, paulit-ulit. At kung saan-saan pa napupunta, dumarating pa kay Santa Maria, dumating pa kung saan-saan. Idiritso mo yung panalangin mo sa ating mahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi ng ating binasa kanina, sa Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Kapag manalangin ka sa Espiritu, makikinig ang Diyos dahil siya ay Espiritu. Kapag ang Diyos ay ribulto, hindi siya makikinig dahil ribulto siya. Amen? Amen! Everybody shout, praise the Lord! Kaya, pag malasakitan mo, pag malasakitan natin, ang ating kapwa Pilipino, ang ating kababaryo, ating kamag-anakan, ating kaibigan, ang ating minamahal na kapwa Pilipino sa buong Pilipinas, lahat ng mga Kristiyano magkaroon ng malasakit para may pakita natin na sila'y ating kinakalinga. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Pangalawa, minamahal, hallelujah, ikaw na Kristiyano, hallelujah, magiging mapanalanginin ka. Kaya wag kang magiging pabaya sa iyong sarili. Wag kang magiging pabaya. Bakit ka nagiging pabaya? Mayroon na namang nananalangin diyan. Andiyan naman si Brother Boboy na nananalangin. Andiyan naman si Brother Alvin na nananalangin. Andiyan naman si Brother Jobin na nananalangin. Andiyan na mga beloved elders, beloved workers na nananalangin. Isinandig mo na lang yung panalangin sa mga manggagawa, sa mga elders. Hindi po. Ang sabi ko kanina, ang prayerful Christian, ang prayerful church ay powerful church. Ibig sabihin, kung ikay matutong manalangin, hindi lang po ako, hindi lang po si Brother Jubin, hindi lang po si Brother Alvin, hindi lang po yung mga beloved elders, hindi lang po yung mga manggagawa ang matutong manalangin. Dapat lahat ng Kristiyano matutong manalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. May isang Kristiyano maminamahal. Ang sabi niya, dumating na ako sa punto na hindi na ako marunong manalangin. Dahil ako'y nagtitiwala na lang sa pastoral. Ang mga panalangin ng mga ordained preacher, mga panalangin ng mga manggagawa, doon na lang ako. Kahit kumain, kain na lang diretso, hindi na nananalangin. Kahit aalis sa trabaho, pagpasok sa trabaho, hindi na nananalangin. Ang unang sangkap ng ating pinag-aralan ay prayerful church. Dapat ang Kristiyano. Magiging prayerful ka. Mapanalanginin ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil yan ang ating natutunan sa ating kagalang-galang na pastor. Yan ang ating natutunan sa ating kagalang-galang na assistant pastor. Amen? Amen? Sa lahat ng araw, sa lahat ng oras, ikaw ay palaging nananalangin. Amen? Amen? Pangatlo, ang sabi rito, tumulong ka. Tumulong tayo, maminamahal, sa pagpapaalala sa ating kapwa mananampalataya, kapwa Kristiyano. Nakita mo ang iyong kapwa Kristiyano nalulubog na. Tinitingnan mo lang, hindi mo man lamang mahawakan ang balikat. Nakita mo ang iyong Kristiyano, maminamahal, dumarating, lulugo-lugo, hindi mo man lamang yan makasalubong at mahandshake.
at matapik ang kanyang balikat at makapagbiso-biso ang kapwa babae at ang kapwa lalaki, magkaroon ng talagang brotherly love, yung pagbiso-biso, yung pagyakap. Hindi mo man lamang magawa yan, maminamahal. Asan ang kalinga na hinahanap ng Panginoon sa atin? Ang pagkumusta diyan sa ating mga kapatiran, pagsalubong, amen, mga ginagawa ng ating mga choir members, hallelujah, magagawa yan ng mga mananampalataya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Di mo ba alam, nakamakayan mo lang yung iyong kapwa Kristiyano, grabe na ang kagalakan sa kanilang puso, na kahit na papaano nakamayan sila, lalo na makamayan ang ating mga manggagawa, makamayan ang ating mga mangawit, mga manunugtog, mga beloved elders, ng ating mga tumatayo sa pulpito. Tuwang-tuwa sila, maminamahal. Yan ang totoong kalinga. Kaya ikaw ay tumulong na magpapaalala sa kanila. Nakita mong lulugo-lugo na, kabatid, ano bang problema? Mamaya, ipuri mo yan. Pagkatapos mo magpuri, lutas ang iyong problema sa pangalan ni Jesus. Amen! Ano ba naman yung tatapikin natin? Pag-uwi, ating habulin. Ingat kayo, babalik kayo sa darating na Miyerkules para sa ating banal na gawain. Yan ay sign ng pagkalinga sa ating kapwa dahil iniibig natin ang ating kapwa mananampalataya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating Diyos na buhay. Hallelujah! At ang pangalawa, maminamahal, yung una, pangalawa at pangatlo na sa prayer poll na sasakop. Ang pangalawa, maminamahal, ang sabi rito ay lagi pong ang Kristiyano po ang tanging magagawa ng Kristiyano. Pangalawa, hindi lamang prayer poll. Dahil ang prayer na walang puri ay useless din. Matuto kang magpuri sa mahal na Panginoon. Magpuri ka sa ating mahal na Panginoon. Si David, sa Psalms 119, verse 164. Kindly, basa. Sa aklat ng 119 ng Salmo, 164, si David, 7 beses siya nagpupuri sa isang araw. 7 beses. Basa, kindly. Nasa Biblia, grabe maminamahal ang ginawang halimbawa ni David. Praise the Lord. Psalms 119, verse 164. Amen. Isulat ninyo, maminamahal. Amen. Ganito pagkasabi, makapito sa isang araw na pumupuri ako sa iyo dahil sa iyong matutuwid na kahatulan. Tingnan niyo, maminamahal. Sabi ni David, makapito sa isang araw, nagpupuri ako dahil sa iyong kagilagilalas ng katuwiran sa aking buhay. Sabi ni David, ang dami na nating natanggap ng mga katuwiran, mga pagpapala. Pagdating ng pagpupuri, napakabigat ng ating kamay pumalakpak. Ang pagpapalakpak ay isang pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Ang pagtaas ng kamay at sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, ay isang uri ng pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Amen! Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Ang pag-awit na mapapuring awit. Pag umawit ka, ating minamahal na kapatid, maminamahal, diyan sa dako ng Belyaronet, pag nagpupuri, narinig ng mahal na pastor, lahat ng kanta alam niya. Pero walang lyrics. Lahat ng kanta, I live for Jesus. Tuno lang ang alam. Tinanong siya, Brother Joe, alam mo ba magpuri? Alam, mahal na pastor. Alam mo ba ang mapapuring awit? Lahat, mahal na pastor, alam ko. Tingnan niyo po, natuto siyang magpuri, kahit humming lang, tuno lang, at least nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Amen! Sabi ng mahal na pastor, pinagpala ka, Brother Joe. Pinagpala ka. Dahil lahat ng kanta, alam mo, dahil sa paghaham niya, nakakasunod siya. Tayo, marunong tayong bumasa, marunong tayong magsaulo, marunong, may sinusundan na tayo dito na mga sa harapan. At nandyan na po yung television na makikita natin yung mapapuring awit. Hindi tayo makabuka ng ating bibig ng pagpupuri. Sinong tumulong kay Daniel nung siya itinapon, hallelujah, doon sa yungib ng mga leon?
Dahil inakusahan siya. Sabi ng kaharian ng Persia, maminamahal, panahon ni Nebuchadnezzar, walang ibang sambahin kung hindi pagtunog. Sasambahin yung rebultong malaki na ginawa ni Nebuchadnezzar. Pero si Daniel, maminamahal, nasa Daniel, hallelujah, chapter 6, verse 10. Daniel chapter 6, verse 10. Ang ginawa ni Daniel, maminamahal, para may pakita, mayroon ng ordinansa. Walang ibang pupurihin, walang ibang sambahin, walang ibang tatawagan, kung hindi pagtunog ng yung malaking ugong, lahat sasamba, lahat yuyuko doon sa ribulto ni Nebuchadnezzar. Pero ang ginawa ni Daniel, maminamahal, 3 beses sa isang araw, binuksan ang bintana, nagpuri si Daniel sa ating Diyos. Ang ating Diyos na Espiritu, sinasamba niya 3 beses sa isang araw, pinupuri niya 3 beses sa isang araw, pinupuri ang ating mahal na Panginoon. Basa, pakibasa. Kindly. Dito po sa aklat po ng Daniel, Kabanata 6, talata 10. At nang maalaman ni Daniel na ang kasulatan ay nalagdaan ng pangalan, siya'y pumasok sa kanyang bahay, ang kanyang mga dungawan ay bukas sa dakong Jerusalem. At siya lumuhod ng kanyang mga tuhod na makaitlo 1 araw at dumalangin at nagpasalamat sa harap ng kanyang Diyos gaya ng kanyang dating ginagawa. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lumuhod, nanalangin, at ang sabi doon, maminamahal, nagpapasalamat. Ano bang pagpapasalamat? Di nagpupuri ka? Habang nagpupuri ka, di ba nagpapasalamat ka? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yun lang ang ginawa, maminamahal ni Daniel. Nung ito'y itinapo na sa yungib ng mga leon. Kainin na dapat ng mga leon. Pero dumating ang mga anghel. Hallelujah. Pinigilan ang mga bibig ng mga leon. Hallelujah. Ayon sa banal na kasulatan, maminamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, ang Diyos na pinupuri ni Daniel na 3 beses sa isang araw ang nagligtas kay Daniel sa mga bibig ng mga leon. Hindi siya kinain hanggang kinakuha siya ng hari. Napatunayan doon ang kapangyarihan ng pagpupuri. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Nakita ninyo si David, ang kanya pong mga tupa, isang suntok lang, hallelujah, ang mga uso na mamatay dahil kinakain ang kanya mga tupa. Ganun ka makapangyarihan dahil 7 beses siya nagpupuri. Si Daniel, walang kapangyarihan, ang leon nakakain sa kanya. Dahil talagang binubuka, sinasaway ng mga anghel, iniingatan dahil sa kanyang pagpupuri. Ang ating kagalang-galang na pastor, 24 hours, maminamahal, nagpupuri. Nagpupuri na sa araw, nagpupuri pa sa gabi. Kaya ang ating mga manggagawa, naturuan kaming magpuri. Magpuri ng magpuri. Kung mayroon kang suliranin, kung ikay nanlalamig ng lulupaypay, kung ikay, hallelujah, umaatras sa sayong laban bilang tunay na Kristiyano, magpuri ka, manalangin ka, pakikinggan ka ng ating mahal na Panginoon, ibalik ang iyong unang pag-ibig sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Sino nagligtas? Nagligtas sa ating kagalang-galang na pastor. Doon sa Talipaw Mission. Grabe, maminamahal. Sabi nga ng mga pastor, sabi nga ng mga politiko, lahat ng tao, bakit pumasok si Evangelist Almeida doon sa yungib ng mga mamamatay tao, doon sa yungib ng mga leon? Ngunit pinatunayan ng ating kagalang-galang na ebangelista, wala silang dala kung hindi ang Biblia, wala silang dala kundi ang pagpupuri, wala silang dala kundi ang panalangin. Hallelujah, nakumbinsi ang lahat ng mga busayap. Hallelujah, mula noon, maminamahal. Hallelujah, pumayapa at na-release ang 21 si Padan Hostages nang dahil sa kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Grabe ang ating namana mula sa ating kagalang-galang na pastor, mula sa ating kagalang-galang na assistant pastor, yung panalangin, maminamahal, na grabe, extreme prayer, yung ating pagpupuri na extreme na mga pagpupuri. At ang pangatlo pa dito, maminamahal, na talagang grabe ang kapangyarihan, walang iba kundi yung pag-aayuno, yung pagpapasting, maminamahal. Yan ang pangatlong sandata dito sa araling ito,
kung bakit ka nagkaroon ng pagkalinga sa iyong kapwa. Ibigin mo ang iyong kapwa na kapag ikay nagsasalita diyan sa iyong kapwa, iyong sinisiraan yan, iyong pinaratangan yan, iyong binibigyan yan ng mga masasakit na mga salita, isipin mo ng iyong pinagwikaan ay iyong sarili din. Isang tiyak na bagay, hindi mo nagagawin kahit kailan ang paninira sa iyong kapwa, ang pagsasalita laban sa iyong kapwa. Hallelujah, ang mga salita na ating binibitawan sa ating kapwa na minsan maminamahal, hallelujah, nasasaktan na talaga sila. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong sinabi po ng banal na kasulatan, maminamahal, sa Matthew 7:13 hanggang 14? Kindly, praise the Lord. Aklat po ng Mateo, Kabanata 7, talatay 13 hanggang 14. Kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa pagkapahamak, at marami ang dooy nagsisipasok. Sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang nangakasusumpong noon. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pumasok ka sa makipot na daan mo. Pinakikinggan mo ito, napakahirap gawin. Pero kung iyong gawin, nagagawa. Bakit itong ilan nagagawa? Pagpupuri, pananalangin, pag-aayuno, nagagawa. Nagsasakripisyo, ating mga choir members. Sabado pa, Biyernes after ng ating overnight prayer, nag-stay na hanggang linggo. Bakit nagagawa? Bakit tayo hindi? Lahat ng mga nalulupay-pay ng lalamig, bakit hindi natin magawa yan? Para may panumbalik ang ating unang pag-ibig sa ating malang Panginoon. Yun yung makipot na daan patungo sa buhay na walang hanggan. Kakaunti ang nakakaalam, malawak ang daan patungong impyerno. Yan, iyon nakita sa Luneta, sa Quiapo. Yan o, malawak ang daan, ang daming pumapasok, ang daming sumusunod, pero patungo sa pamakan. Pagpatay nun, pag namatay na, tuloy na sa impyerno. Then mali ang pagtawag, mali ang pagkaturo. Walang pagkalinga sa totoong ibanghelyo. Pero sa mga totoong kumalinga nito, makipot ang daan, tinuturo, masikip, talagang napakahirap pasukin. Pero ito ang daan na patungong buhay na walang hanggan. Pilit nating ginagawa, pilit nating sundin, dahil alam natin, maminamahal, mayroon tayong mapapala sa dulo ng ating mga pagsasakripisyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Matthew chapter 17 verse 22. Yung mga maraming may mga karamdaman, nakita ng ating mahal na Panginoon ang kanilang pananampalataya, binakbak yung bubong, inilagay yung kanilang may karamdaman dahil ang mahal na Panginoon nandun sa loob ng bahay. Nakita niya grabing pananampalataya. Nililihans na nila yun. Yung may karamdaman, nililihans na nila. Hindi gumaling. Kanila lang ipinagpipray, hindi gumaling. Anong sinabi ng Biblia? Pakibasa po. Mateo chapter 17 verse 22. Dito po sa aklat ng Mateo Kapitulo 17, talatay 22. At samantalang sila nangakahimpil sa Galilea, ay sinabi sa kanila ni Jesus, ang anak ng tao ay ibibigay sa mga kamay ng mga tao. 17:22, hindi po yan sa English. Mateo 7:22. Mateo 17 verse 22. Praise the Lord. Ang sabi po rito, sa English, asan yung English? Ayan. Sa English, 7:22 po, ng 17:22, ng ay, hindi po. Luke. Yung binabakbak nila, maminamahal yung simento, tapos hindi po pwedeng tawag nito na overshoot yung aking inano. You cannot
cure any sicknesses without prayer and fasting. Yung bersikulo na yun, Lucas 17:22 o Mateo? Luke. Nako. Ano ninyo mga minamahal, ating beloved elders, dapat memorize na natin yan. Kylie, beloved Brother Job, sorry. Mateo 7:21. 17:21. Tama yung kanina, sinabi ko. Mateo 17. Hindi ko kasi nakita. Tama. 17:21. Sabi rito, howbeit this kind goeth not out, but by prayer and fasting. Sinabi rito, kaya ang ating kagalang-galang na pastor, maminamahal, sa ministeryong ito, ang ating mahal na Panginoon, before He proceed preaching the gospel, bago magsimula ang kanyang pagkukrusada, He fasted 40 days and 40 nights. Nasa Matthew chapter 4 verse 4, nagfasting siya ng 40 days, maminamahal, and 40 nights, doon sa ilang, para magkaroon ng kapangyarihan. Sinabi rito, howbeit this kind goeth not out, but by prayer and fasting. Makapangyarihan ang fasting. Nanlulupaypay ka, nanlalamig ka, magpasting ka, babalik ang iyong kainitan. Maalis ang panlulupaypay, papalitan ng kainitan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay. Wala kasing Tagalog dyan eh. Walang Tagalog dyan, di po ba mayroon? Pakibasa po. Alam ko may Tagalog dyan. 17:21. Sa mga ibang kasulatan ay nakalagay ang talatang ito. Datapwat ang ganito'y hindi lumalabas kundi sa pamamagitan ng panalangin at ayuno. Tingnan niyo po, dito po sa baba, sa lahat ng mga, ito talaga, tingnan niyo po, kaya ating sinusuri ng mainam ang mga Biblia natin. Kahit sa akin, walang 20. Kaya ang tinitingnan ko, 22. Walang 21. Ang 21 nasa ibaba, sinabi rito, datapwat ang ganito'y hindi lumalabas kundi sa pamamagitan ng panalangin at ayuno. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pero sa English, mayroon po sa English. At ang sabi rito sa English, howbeit this kind goeth not out, but by prayer and fasting. Kaya, sa ministeryong ito, tinuturo po, kung walang pag-aayuno, mahirap talagang kumalinga sa ating kapwa-tao, sa ating kapwa-Kristiyano. Kapag walang ayuno, walang puri, walang panalangin, mahirap talaga tayong magkalinga sa ating kapwa mananampalataya. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, dahil sa hapong ito tinuturo sa atin, paano ka magkaroon ng pagkalinga. Amen. Matuto kang mapanalanginin, matuto kang magpuri, matuto kang mag-ayuno. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Kapag nagawa mo itong tatlong bagay na ito, darating sa iyo ang pagkalinga. Na kapag ikay nananakit na sa iyong kapwa, ang iyong sinasaktan ay mismo ang iyong sarili. Kapag ikay nagwiwika na ng hindi maganda laban sa iyong kapwa, ang iyong pinagwiwikaan ang iyong sarili na. Yan ang sikreto dito, maminamahal. Halila sa araling ito na kinakailangan malaman ng bawat Kristiyano. Kaya nga, maminamahal, sabi ng banal na kasulatan, looking to the blessed hope, sa pagtingin sa kaisa-isang pag-asa ng mga Kristiyano, upang matuto siyang kumalinga sa kanyang kapwa Kristiyano. Ang sabi ng Biblia dito sa Titus chapter 13 verse 5, purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Titus verse 2 o chapter 2 verse 13 up to 15. Kindly, Titus chapter 2 verse 13 up to 15. Ito po ang nakasulat, na hintayin yaong mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo.
na siyang nagbigay ng kanyang sarili dahil sa atin upang tayo'y matubos niya sa lahat ng mga kasamaan at malinis niya sa kanyang sarili ang bayang masikap sa mabubuting gawa upang maging kanyang sariling pag-aari. Ang mga bagay na ito ay iyong salitain at iaral at isaway ng buong kapangyarihan. Sino man ay huwag humamak sa iyo. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sa English, kindly. Sa English, ang sabi riyan, maminaman, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ, who gave Himself for us, that He might redeem us from all iniquity and purify unto Himself a peculiar people, jealous of good works. Grabe. Grabing mga salita. Walang ibang inaasahan ng mga Kristiyano. Malapit na ang tagumpay. Itong year na ito, maminamahal, ay nakakatakot na taon. Kung paano tayo pinapalagpas ng 2025, mas matindi itong 2026. Kung kayo'y magpabaya sa inyong mga sarili, tulad ng aking binabanggit kanina. Kung kayo'y hindi matutong magmalasakit sa iyong kapwa, kung kayo'y magpapabaya sa inyong mga sarili, hindi kayo tutulong, maminamahal, sa pagpapaalala sa iyong kapwa mananampalataya, mari ikaw ay mahulog sa kamay ng dyablo. Kaya sabi ng ating binasang ito, "These things speak and exhort and rebuke with all authority, let no man despise you." At nangako ang mahal na Panginoon sa huling talata, Hebrews chapter 13 verse 5, "I will never leave thee nor forsake thee." Hindi ko kayo kailanman iiwanan ni pababayaan man. Ako'y sa inyo hanggang sa kaduluduluhan ng inyong pananampalataya. Kaya isulong ang inyong pananampalataya. Huwag tumigil. Huwag umatras. Huwag kumaliwa. Huwag kumanan. Dumiritso lang sa laban. Dumiritso lang tayo sa ating pananampalataya. Huwag kayong magpabuyo. Huwag kayong maminamahal, makinig sa mga sinasabi ng mga naninira sa inyo, ng mga tao maminamahal na takip na ang kanilang kaisipan at puso sa katotohanan. At kahit ano pang sasabihin nila, pag nakita ang totoong pagkalinga na ito, hallelujah, tutubo at tutubo ang pagmamahal mo sa iyong kapwa, talagang tayo'y magtatagumpay tungo sa pangako ng ating mahal na Panginoon. Matanggap natin ang lahat ng kanyang pangako. Ako'y papahid sa inyong mga luha. Wala ng kahirapan. Pagtunog ng trompeta, matatapos na ang ating kahirapan sa mundong ito. Ano man ang ating binabata ngayon, ating babatahin pa, manatili kayo. Ang mahalaga dito, kapit-bisig tayo. Magkaisa tayo. Magkaisa tayo. Magmahalan tayo. Ang ating mga natutunan na mga aral sa ating kagalang-galang at minamahal na pastor, ating minamahal kagalang-galang na assistant pastor, ito'y ating palaganapin. Ito'y ating pagyamanin. Ito ang ating pahalagahan. Isang tiyak na bagay, maminamahal. Tayo po'y magtatagumpay. Awitan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Glory to the Lord Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Alam kong malapit ka sa akin, kahit na malayo ang aking damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. Alam kong malapit ka sa akin, kahit na malayo ang aking damdamin.
akin ay nagbabantay upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalagasan. Kapag ako'y nanlulumog, di mo ako pinibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan kong ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Isa rin po, mga minamahal. At Ngayon, muli akong nagbabalik. Nariyan ka kahit na anong mangyari. Patawad mo sa akin ay laging laan. pag-ibig mo sa akin ay walang hanggan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalagasan. Kapag ako'y nanlulumog, hindi mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Simple lang ang mensahe ngayon. Bagamat ang Diyos nandiyan parati, pero kinakailangan na nanawagan ng ating mahal na Panginoon. Yung totoong pagmamahal, ang totoong pagkakalinga, mga minamahal, hindi ibig sabihin lahat ng gusto mo aayunan na lang. Sometimes masakit. Sometimes nagiging sanhi upang masaktan ang tao nagkakasala. Pero kailangang ganapin dahil sa pagkalinga, dahil sa pagdadais ng mga bawat isa na tayong lahat ay magmana ng buhay na walang hanggan. Walang sino mang may gustong tayong lahat ay mapahamak. Walang sino mang may gusto na tayo ay mawalay sa Diyos. Ang gusto natin lahat lumapit sa Diyos. Pero kung ang pagkalingang ito ay tingin mo ay para ikaw ay tinataboy, hindi Diyos ang nangungusap sa iyo, kundi yung kaaway ng Diyos. Binibigyan niya ng maling kahulugan ang pagbigay sa iyo ng tamang direksyon. Makinig ka sa tamang aral. Hindi tayo ubusin ang buong araw na narito para lamang mapunta sa impyerno. Tayo na pa dito dahil gusto natin lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Kamti ng biyaya galing sa Diyos. Hindi masayang yung kanyang pagkabayubay sa krus ng Kalbaryo upang ikaw at ako'y magmana ng buhay na walang hanggan.
Sa palagay niyo, mga minamahal, kapag nakakarinig ang mga mangangaral ninyo ng salitang parang walang nararamdamang pagkalinga, hindi kami nasasaktan? Masakit kaya? Kaya nga, madaling araw, nananalangin para hindi kayo masaktan. Pero kailangan namin gawin para lamang tayo lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ito ang katawagan na mayroon kami. Ayaw naming manakit, pero ayaw namin kayo mapunta sa impyerno. Ang gusto namin tayo lahat makaalam ng katotohanan anong kalooban ng Diyos. Upang tayo lahat, mga binamahal, magmamana ng buhay na walang hanggan. Pwede ba minsan pa natin awitan ng mahal na Panginoon? At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatala ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan na ikaw, Jesus. Let us pray. Heavenly Father, salamat mahal na Panginoon sa iyong mga salita. Nalalaman namin, ayaw mong kami mapahamak. Madalas, hindi namin maintindihan ang mga nangyayari at dumarating na mga bagay sa aming buhay. Ngunit sa iyong mga salita, naintindihan namin lahat ayon sa iyong plano tungo sa aming kaligtasan at buhay na walang hanggan. Humihingi kami ng kapatawaran sa pandalangin ng aming gilagang minamahal Evangelista Wed Estrada Almeida. Ayon po maminaman naman magagaw. Diyan dalangin namin si bigyan mo na kami ng pag-unawa. Padaluhin mo sa amin ng Santong Espiritu. Give us the discerning spirit in every word that we hear from you. Tulungan mo kaming maintindihan ito. Na imbis ito'y aming ikawala, magsilbi itong pagpapalakas ng aming pananampalataya at maganap ang iyong banal na kalooban. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, kung kayo narito, ating mga beloved visitor kanina, tumayo kayo, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, webcast, tanggapin nyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, tinatawag nating pananampalataya. Manampalataya kayo sa isang Diyos. Walang iba. Ang kanyang pangalan ay ang Jesus. Siya ang Diyos na nagkatawan tao, sabi ng Biblia. Pangalawa ay magsisi. Walang taong hindi nagkasala. Lahat tayo nagkasala. Kaya kailangan natin magsisi. Kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Buhay ang Diyos. Nakikinig sa bawat panalangin. Even in your thoughts, God listens. Third, ay ang pagbautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38. Kailangan mabautismuhan bawat sa pangalan ni Jesus. Tatanggapin yung kaloob ng Espiritu Santo. Mapatawad ang iyong kasalanan. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Yung pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Sabi ng Biblia, regalo yan ng ating mahal na Panginoon. Sa iyong pagpapatuloy
sa iyong pagsaganap na yung banal na gawa, sa bawat banal na gawain. Ang sabi ng Biblia, darating ang taga-comfort ng bawat isa. Darating ang katugunan ng lahat ng ating panalangin. Sa oras na ito, mga kapatid, ipikitin niyo ang inyong mga mata, itaas niyo ang mga kamay. Lahat ng aking sasabihin, ito'y panalangin pagtanggap sa Diyos. Sabihin niyo, sumunod kayo, sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po minamahal. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinagmamamalapis na ito yung mga anak. Tumanggap sa iyong mga salita, mahal na Panginoon. Sa iyong panawagan, ano man dahilan na kanyang paglapit sa iyo. Tugunin mo sa mga kaparaanan, ano man kanyang mga karamdaman, ano man kanyang mga problema. Walang bagay na mahirap sa iyo, mahal na Panginoon. Lahat ng bagay kayang-kaya mong ibigay sa mga lumalapit sa iyo, mahal na Panginoon. Sa oras ito, narito din ang dalangin na aming pong mga minamahal kapatid, sa pandalangin na aming ginagamit minamahal Evangelista Willie Estrada Almeida. Patawarin sila sa kanyang mga pagkasala. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanilang pangalan sa kalat ng buhay, sa punang kanilang mamahal sa buhay, diyan sa kalangitan. At nawa hindi una tuloy ka ng paglilingkod, simula pa namang nawa tuman ng Panginoon. Makasama namin sila sa iyong paglilingkod sa iyo hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Kung tayo po may sakit sa puso, ang kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman, sa ating parte ng puso. Kung tayo po may sakit sa tiyan o anumang mga bagay na talagang incurable diseases, ilagay natin kaliwang kamay sa ating pong mga parte na masakit na bagay, mga minamahal. At ang ating ulo ay ating kamay sa ating mga ulo, mga minamahal. Kung tayo po may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa malapit, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapay na Jesus. Ayon sa iyong salita, kapag aming maramdaman sa itong Espiritu, kami kapangyarihan palayasin lahat na gawa ng kaaway. Sa oras na ito sa pandalangin, na aming ginagamit minamahal Will Estrada Almeida, ay pumaminamal na manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, trangkaso, anumang mga bagay, tumor ka out in Jesus' name. Lahat ng mga bagay na ginagawa ng diablo sa aking buhay, we commit us out in the mighty name of Jesus. Be healed in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Mga panlulupaypay, panlalamig, we commit us out in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. We bind the power of darkness. Lahat ng pagkababagay sa out in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name we pray. In Jesus' name. Amen and amen. Amen and amen. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Tayo natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Ang kinina po natin na yung ating pong mga pinanalangin, yan na po mga minamahal ating natanggap na. Hindi yung tatanggapin pa lang. Natanggap na. Believe that you receive, sabi ng Biblia. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much.